Good morning, guys! This is Ana Marben. Welcome to my channel, Anne's Healthy Kitchen. So, sa ngayon, gusto kong gumawa ng pichi-pichi. So, masarap ito pang almusal sa umaga. Lalo pa sa umaga. Kaya, simulan na natin sa ating mga sangkap. Ito ang ating mga sangkap sa paggawa ng pichi-pichi. So ito, meron na ako dito na naka-prepare na at saka grated na cassava. Itong cassava na to, actually binili ko lang to na nakapakete na. So ito ay 5 packs ito. Hindi ko na siya pinigaan kasi mas gusto ko yung yung kanyang sabaw, at saka kung pipigaan kasi nawawala kasi yung pagka-starchy niya. So ito meron na siyang kaunting sabaw. So lalagyan na natin ngayon ng sugar. So, ang sugar natin ay 2 cups. Pero lalagyan natin yan mamaya kung kulang sa tamis, kasi mag-a-add pa kasi tayo ng water. So mag-a-add muna ako ng water na 2 cups muna. Titingnan natin ang kanyang, kasi yung cassava kasi more or less nasa ayan. Okay? Ang cassava nasa almost 2 kilos. Tapos lalagyan natin ng ating lihia. Haluin muna natin to, saka na natin ilagay ang ating lihia pag nahalo na natin ng maayos. Kasi yung sugar niya kailangan matunaw. Okay, so tingnan nyo, lumapot siya uli. So kailangan pa natin ulit magdagdag ng ating tubig. Okay, 1 cup ulit ng tubig. Masarap din itong panghanda sa Noche Buena, masarap din panghanda sa kung ano-ano mang okasyon. So ngayon, malapit na ang Pasko. Ito ang pinaka simple at saka wala masyadong ingredients na ating ihahalo. Sandali, may nakita ako na malaki. Mamaya na lang. Okay? Ayan, kasi nga. So, ang nilagay natin is 2 cups na sugar. Titingnan natin kung okay na ba yung kanyang tamis. Kasi 2 kilos na ito. Kung 1 kilo lang, usually 2 cups ang ginagamit ko. Pero ito, tikman natin. Lagyan pa natin siya ng 7 cups. Ayan. So, pwede na yan sa atin, ang kanyang tamis. Ngayon, ang ating huling ilalagay is ang ating Lihia. Lye Water. Haluin natin ng maayos. Saka ilagay na natin ang ating Lye Water. Okay? So, maglagay tayo ng 4 teaspoon. Ayan. Ito yung nagpapalambot at saka
parang rubber siya. Ang tawag doon. Ayan. Para sa akin, ang ganito is para yatang okay na. Lagyan pa natin ng isa pang 1 cup na water. Sama talaga ito. Ayan. So guys, hintayin natin to. Tatanggalin lang natin yung mga extra na mga kanyang mga ayan, minsan kasi may nahahalo ka pag yung binibili mo lang siya by cup, by pack. Kaya ako nagtatanggal talaga. Ayan, umuusli pa yung iba. Kaya kailangan talaga tatanggalin. Yung mga ganyan guys, tinatanggal ko na. Dapat sana kanina ko ito tinanggal pero tapos sa oras. Kaya ayan, ngayon na lang nagtatanggal. Anyhow, bawat ano ko naman pag sinasalin ko, tinatanggalan ko siya. So okay na to, pwede na natin siyang isalang. Nakapagpainit na din ako para sa steam. Okay. So, hintayin natin. Ilalagay ko ito sa aking puto mold. Yung molder ko sa puto. Doon ko ito ilalagay. Pero bago yan, kailangan natin lagyan ng pahiran natin ng coconut oil. Ang gamit ko kasi coconut oil pag nagpapahid ako ng mga kutsinta. Mga ganon, yan ang gamit ko. Okay? So, ngayon magpiprepare na ako para ilagay ko na siya sa molde. Lalagyan ko muna ng coconut oil yung ating mga mold. So, ito na yung ating molder. At saka, lalagyan ko lang ng oil. Ayan. Okay, lahat ito lalagyan ko. Okay, hanggang sa makomplete ko yung lahat. Okay, so andito na. Nagkulay ako ng ating mga cassava. Ayan. Maglagay tayo ng ganyan. Konti lang. Ganyan. Okay na yan. Okay. So, ilalagay natin dyan. Yung iba naman, ibang kulay din. Maglagay din tayo sa ibang kulay. Ito. Ayan. Ganyan. Ganyan lang ang gagawin natin. Hanggang sa maluto ang lahat. Ayan. Oh, ganyan. Okay, so punuin natin to. Pagkatapos, isasalang na natin sa ating. So, eto na. Ang ating gagawin ngayon ay ilalagay na natin sa steamer kasi mainit na din yung tubig sa ating steamer. So, eto na ngayon. Nilagay na natin siya sa ating steamer at saka lulutuin natin to ng 25 to 30 minutes. Titingnan natin na after 20 minutes. Okay? At saka huwag kalimutan maglagay ng cheesecloth sa ating takip nang hindi matuluan ang ating mga niluluto. Okay? So,
after 20 minutes to titingnan na natin ang ating niluto. Ayan, okay na yan. So, pwede na nating hanguin. So, ayan, maglagay na naman tayo ng another batch. Takluban na naman natin. Hintayin na naman natin ang mga 30 minutes. Ito na yung ating na-pastim na cassava, ang ating pichi-pichi. Ngayon, tatanggalin na natin to sa kanyang pulmahan. Tingnan nyo naman guys, madali lang siyang matanggal. So ngayon, ilalagay natin dito sa ating, ayan, okay? Yan, i-ganon lang natin. Haluin. Yan. Okay? So ngayon, pagkatapos niyan, ilagay na natin sa ating plato. Ayan. Okay, so ganun ang gagawin natin sa iba pa. Ayan, ano ko sa inyo. Ito, ganyan lang. May oil na kasi yan, kaya madali lang siyang matanggal. So, ayan. Maganda siyang tingnan. Ayan. Okay. Ayan. So, pwede na natin siya ilagay sa ating plato. Ayan guys. So, ganito ang gagawin natin sa lahat. Okay? So, ito na ang nagawa natin ng mga pichi-pichi. Napakadami din. So, ang gagawin natin ngayon ay simula tayong mag-taste test. Ayan. Binalot ko ito, nirol ko pala siya. Ang coating niya is fresh na grated coconut. Okay? So, ayan. Mag-taste test na tayo. Tingnan nyo naman guys. Ayan o. Oh, maganda talaga siya. Ayan. Kita nyo? Oh. Tamang-tama lang ang kanyang pagkaluto at saka ang kanyang pagka-mold. Okay, so titikman ko muna guys, ha? Superb. Napakasarap. Tamang-tama lang ang kanyang sugar at saka ang kanya ding pagka-luto. Napakaganda, napakasarap. Kaya, ngayon, kung nagustuhan niyo ang video ito, pa-like naman, saka pa-share, at saka pa-subscribe din kung bago kayo sa channel ko. At saka huwag niyo kalimutan ng notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos ko. At saka sa mga i-upload ko pa. At saka kung may mga comment kayo, pa-comment naman down below para makita ko, mabasa ko lahat. Kaya guys, maganda itong panghimagas sa anumang oras. Pwera na lang kung natutulog na kayo. Anyway, goodbye!